Ayan, happy ending naman sila. Nagsimula sa tindahan. Yung ganong mga Pagkakataon. mga katas ng nakalipas na looking back sa inyong relasyon, paano ba kayo nagsimula? Doon nagsimula yung katas ni Lily sa tindahan. Tapos nagkaroon din sila ng sariling tindahan. Again, tawag na 0288326163. Inaantay na po namin ang inyong mga katas. O kung meron ka lang gustong batiin, tawag ka lang. Magkano ba na ngayon ang tawag? May bayad na ba ang tawag? Hindi, cellphone to landline kasi. Ay, sabagay. Kailangan ng load. Sige, chat lang din kayo ha. Hello kay... Hello sa Grab Warriors. Nakatutok sa atin lang yan. Si Happy. Sabi niya, panay ang abang niya daw, Tita Max. Panay search siya, akala niya na nawala na tayo. Bumalik na tayo. Pang umaga kasi nakikita. Ngayon pang gabi na po kami. Okay. Call, salamat Call. So, salamat, Call. Eto, naka-live po tayo sa Facebook din. Kung gusto niyo tumawag, pwede po namin kayong tawagan sa Facebook. Hanapin nyo na Love Radio Manila, Tanya Chinita, or Uncle Dagol. Yan. Pili-pili lang mga suki. Pili lang kung saan doon mo gustong matawag. Tawag ng katas yan ha. Sige, standby at hihintayin namin yung tawag nyo. Shoutout tayo dito sa Facebook Live. Sige nga. Nakatutok sa atin. Anong title ng katas kanina? Anong title? Katas. Sila magbigay ng title nun. Hindi, yung kanina. Si Lily. Si Lily. Ang title Katas ay ni Lily. Katas ni Lily. Lily Mang Putok. Ay! Sabi ko na may mga ganyang factor eh. Good evening, Tin Rivera. Good evening po sa inyo. Nakatutok din sa atin sa Black App or sa TikTok. Hello kay Matthew Paco from Bicol. Hello sa inyo diha. Live din tayo ha sa Love Radio Lucena. Also sa Tacloban and Palawan. Maayong gabi kaninyong tanan. Pabati po dito sa Kumintang, Ibaba, Batangas City. Katatapos lang manood kay Kuya Joseph at Ate Sky. Ano ba yun? O yan. Heartless Rain. Hello sa inyo diha. O sige, tawag kayo ha. Okay, mahiya. Okay, mahiya. Hello, good evening, Sel Reyes Espinosa. O sa mga nanonood sa Facebook, TikTok, i-chat nyo sa page ko, sa Tanya Chinita. Ako tatawag sa inyo. Tawagan ko kayo. Dali. Sige. Chat nyo ako sa Facebook. Ako rin, chat nyo rin ako. Oo, tatawag kami. Kaming tatawag kung tinatamad kayong magtawag. Sa akin i-chat nyo ako para maging Wow, tayo wala na. kang cellphone. Wala kang cellphone. Pag chumat ka, akin ka. Ayan. Sige. Chat nyo, Tanya Chinita. Alright. Sa mga bumabiyahe po ha, ingat-ingat tayo. Lalo ng mga shoutout sa mga riders Traffic natin. pa din sa mga oras na to. Grabe, ang dami Sweldo. nagaganap. Sweldo. Tapos, Kikitain may mga yung events. kabit. Ayan na guys, hindi ba pwede may events lang? Benjong Hilarious daw kanina, Hello. sabi ni Tigas Tito. Maying gabiin ninyong tanan. Gising na gising pa si Brandon ah. Brandon, hindi ka na natutulog. Good evening, Serenity. Si Nila Valderosa from Canada. Kumusta kayo dyan? Salamat. May isa nga nagsabi from Singapore daw siya, Go call. Tita Tanya. Kaso, hindi naman siya makontak. Gusto yung tumawag last time. No? Kaso, hindi pa tayo naka-air and we are back on air now. Ayan. Yehey! Listening right now si Jeff Magaway. Jeff, mayong gabi Jeff sa Canada. O kahit nasa ibang bansa ka, pwede kang tumawag, pwede mong ipagawas O sa ang mga katas. nagtatanong may Viber ba? Meron pa rin. Viber, meron. Meron. 0916-529-5595. Okay. Pamay na lang po. Nasa yellow basket yan. Paano kung nasa yellow basket si Tita Tanya Chinita? Ay, mga bra ko. I-check out nyo ba yun? Grabe talaga kayo, guys. From Iloilo, halinsang Iloilo. Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Si One, ne, musta ka na, ne? Wait lang, ayan na si One, maying aga, ne. Hello?
May gabi na nasanay ko sang aga ni. Ma'am Tanya, madaming magmamay niyan. Mine 2 sets. Oo nga, maraming magmamay, no? Magbenta ko ng bra. Paano po? Pa-flex po. Hi, Kabisyo, listening now sa inyo. Baka nakikinig pa po kayo from Kabisyo Online back from the days from JCR. Sa atin ba yung nag-ring? Yeah. May ito ba tawag? O si ano? Nagte-test run pa tayo, guys. Oo. Sagutin natin. Dali. Oo nga! Sige, Paulit sige. yung Viber number, sabi ni Engineer Aizone Babaero. 0916 529-5595. Ayan. Hello? Hello? Baba mo Ayan. yung bed. Ayan. Hello, brother. Narinig mo kami? Nag-feedback. From Istanbul, Turkey, si Irene Nasino. Maayong gabi. Hello, brother. Hello? Ayan. Mga Pangalan. member sang Hindi siya warrior nagsasalita sa binagyang Be, Ilonggan. magsalita ka, be. Pangalan. Pero hindi niya yata tayo rinig. Rinig niyo tayo. Hindi niya tayo rinig. Hello? Kanina brother? pa tayo nagtatanong eh. Hello, pangalan. Ayan. Ayan. Okay, dito pa. Ayan, sa Singapore, si Licudini. Alright. Sige, gusto tumawag sa Viber? 0916-529-5595. Hello? Hello? Rinig ako? Apo, rinig ka? Rinig ako? Pangalan? Ayan, rinig na ako. Pangalan? Juni Boy. Juni Boy! Tuli na ba si Juni Boy? Rinig ako. Tuli ka na? Nabingin pag tinanong kong tuli? Juni Boy? Hello? Ayan. Bakit ka chubby? Hello. Daging busog. Sa alin? Sa ano? Tuli ka na? Tuling-tuli na. Tuling-tuli. Ilang beses ka tinuli? Isa lang. Isa lang. Gamit. Masakit? Masakit. Oo. 1 to 10. Mga ano lang, 5. 5 lang. Napaaray ka sa 5 nurse? kasi kalahati lang daw eh. 5 lang. 5 lang, 5. 5 lang. Anong itatawag mo, Juni Boy? Sa tawag ng katas? May kumatas po sa amin. Ano? Yung tubig ulan. Alam namin kasi maulan ngayon. Oo nga. Walang Yun iba. lang. Walang iba. Wala po. Walang kumatas na tubo ng Maynilad. Ay, mayroon doon sa Meron. labas namin. Lagi namang ginagawa yan. Lagi po. Lagi. Laging barado ang tubo. Oo. Lagi may maintenance. Opo. Oo. Magkano ba ang kilo ng tubig? Kilo na, may 100. Iba ang presyo. Iba-iba. Oo. Ano bang probinsya ni Juni Boy? Halo-halo, ang probinsya. Anong probinsya mo, Anong Juni probinsya Boy? mo, Juni Boy? Iloilo, ang probinsya ko. Iloilo? Mm-mm. Te? Hmm? Te, kamusta ka manda? Alay, may kasamang Batangas. Ay, Iloilo, batang nakalai. Pagsure, Hindi ko naman pagsure. naintindihan. Ano ba eh? Si Jack Ano, Olero, crossbreed no? kasi siya. Crossbreed. Crossbreed. Brief? Parapit. Crossbreed. Cross niya ka, cross yung brief na walang laba-laba kay maulan. Maulan. Cross brief na. Crossbreed Piga siya na na. Iloilo, tapos Taga Luzon, Batangas. Nakailang piga na kaya cross-brief. Oo. Anong amoy ng crossbreed mo? Mabango. Mabanga. Amoy charm, popcorn, purple, eternity. Oy, magsalamat pala tayo dyan sa team. Teka lang, Juni Boy, ha? Team namin dyan sa BSA. PSA Tower. Oh, sila Na mga Gosmon walang dyan, sila tulog. Gosmon, mga teknisyan Sir natin na Ivan. gwapo. Walang tulog. Oo. Okay lang. Salamat, Basta wag mga kalimutang mag-update sa mga chicks. Ah! Kahit mag-OT kayo sa work, di kayo umuwi ng 48 hours, wag kakalimutang i-update ang chicks. Di ba, Juni Boy? Oo, huwag kalimutan ang chicks. Huwag kalimutan i-update. Mm-mm. Ilan ang chicks ni Juni Boy? Ay, isa lang. Isa lang. Weh.
Oo, loyal tayo, loyal. Weh! Mas lalo hindi ako naniniwala, Junie Boy. Uy, loyal yan si Junie Boy sa boses pa lang. Loyal. Paano pag niyakap ka ni Tita Max? Ay, wala. Loyal pa rin ako. Loyal. Weh! Dalayo Sinabi mo na, nang wala eh. dalayo. Loyal pa rin. Oo. Manako kay Uncle Dagol, Yeah. free boy. Yan, very good, very good. Si Express ba yan? Ha? Si Express ba yan? Oh. Hello, Junie Boy. Loyal lah, loyal. Loyal Ganyan. ako kay Uncle. O, isang sili ko din eh. Weh, sabi niya, hindi naniniwala. Ayan, salamat O mag-usap kayo, Express tsaka Express 1, Express 2, mag-usap kayo. Dali. Ayan. Asan Usap si kayo. Uncle? Express 1. Maayong gabi eh. Maulan pa ba? Multiverse. Mura tagbuang Multiverse. aksyon tagkabuang ani guys. But anyway, may gabi is imo Junie Boy. Tinuod ba loyal ka? Ako ay loyal. Parang si Gas tong kausap. Nag-usap Halo-halo. multiverse. Multiverse tay digong. Nako. Okay, tay digong. Yeah, Hindi, Express ke. Si tay digong. Tay siya, si digong. Tay, siya, ako si Tay digong. Ano? Ilan babae mo ngayon? Naku po. Delikado yan. Sabihin mo, I invoke my right to privacy. Turuan kita kay ako, mabaktumi ako niyan. Mayus ka. O, sabihin mo daw, ay invoke. Sabihin mo daw. I invoke my rights. Hindi invoke. Invoke. I-N-B-O-K. Tinuod na Bisaya. Kasaya niya Bisaya ako, man, Express. ma'am. Delikado. Pag tumawa ka, Oo. Pag tumawa ka, ka. God. My God. Express, tamimik ka. ituloy mo, my God, I hate corruption. Ganoon. O, ikaw nga. Ay bayong sa akin. Ano sa'yo? My God, I hate love. Hate mo yung love, tumawag ka nga eh. Hindi. Yung love lang. Pero love radio, love yun. Si, Pero ano, si anong Tita Tanya, love mo ba yun, sir? I invoke my rights. Marunong. Marunong. Pero halimbawa, single ako, 'di ba? Tapos single ka. Tapos hindi naman ako after sa pera, kunyari. Sagot. Pwede ba sa Pinoy hinyo ko na lang sagutin? Anong sagutin? Talo Si Mang tulad, Kanor, tinatatapot. si Mang Kanor pasali-sali, di naman kasali sa dalawang Express at Digong. Hindi Kailangan pala ako kasama sali. yan siya. Dapat may entry kasi ako eh. Taga saan po yung caller? Taga Hap Batangas, Hap ano po? Hap Batangas, Hap Ilonggo. Ano tawag doon? Di ko na alam. Bilonggo. Batanglo. Batanglo. Magaling. Batanglo. Batanglo. Bawal ulitin yung isang Wag Lo. na. Batanglo. Ay! Inulit talaga! Ano paborito mong ulam? Tatay digong. ang paborito. Ako mahilig ako sa gulay. Gulay. Mm-mm. In particular, Chapsuy. chapsuy. Ano gusto mo ba nilalagyan ng empanada? Ng condensado? Ay, ano ba? Condensed milk. Ibap ang nilalagay. Ano ba yan? Evap yung chapsuy. Gusto mo? Pwedeng wala, pwedeng meron. Masarap makatas eh. Katas. Sige, ganito. Tay Digong, mayroon akong tough question sa'yo. Ano iyon? Sige, top 5. Lights on o lights off? Lights on. Lights on. Let's on. Bisaya yun. Express, ikaw. Ako, ma'am, parehas may lights on. Lights Gusto on. kong makita, ma'am. Teka, wala pong bakit eh. Tay Digong, bakit? Bakit lights on? Lights on. Gusto ko ang makakita ng hiwaga.
Tama yun, ma'am. Yung hiwa. Yung hiwa. Yung para Hiwa, ano, niga. asintado ba? Oh, express ikaw. Express. Huwag ka sumali, Mang Kanor. Yun na nga eh. Lights on, hiwa. bakit? Ako, gusto ko rin makita. Alam mo, ma'am, para shoot na shoot. Shoot. Shoot na shoot. Oh. Hindi, pag ganito yun, di ba, agree ka ba, Digong, Express? Kapag malaki, hindi na kailangan ng ilaw para i-shoot. Na-shoot yun. Mahirap nga kasi malaki. Ah, bakit may pinto dyan? Alis na ako. Hindi mo kasama dyan. Okay, top 4 question. Okay, ikaw naman, Express. Ikaw naman. Go ahead. Okay. Top or bottom? Gusto ko bottom. Bakit? Botomesa? Tamad na kasi ako, ma'am. Ano lang. Basic. Okay. Digong, top or bottom? Ako gusto ko top. Bakit? Gusto ko ako yung aray mo. Yung bumibir. Bumibira? Ako yung Ayaw gusto pa ko siya ako ngayon. yung piloto. Gusto mo ikaw yung... Gusto ko ako yung nagsisilbi. Wow, napaka-ano. Pero minsan gusto ko bottom. Bakit? Kapag katulad ni Express, kapag napapagod. Kasi nangangalay-ngalay na yung balakang. Pwede naman. Pero minsan, moody ba? Moody. Moody. Sabi mo, Express. Express. Express eh. Express. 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 Bisaya manggod mi, ma'am. Basta Bisaya mi gahi mong gina. Basta Bisaya gani gahi gina. Gahi pa. Isa pa. EX EX. PR PR. ESS. ESS. Express. Express. Bisaya lagi, ma'am. Okay, tough question number 3. Na-try nyo na ba sa kotse? Go, Digong. Kutsi. Maraming bisis na. Marami Marami ng putahi ang nakain ko sa kutsi. Marami na. Saan yun? Sa may driver seat o sa likod, sa passenger? Sa driver seat. Sa driver seat? Uy, matibay. Pagkalabas ng drive-thru. Oh, may follow-up question. Naka-experience ka na daw sa car show? Car show? Parang wala pa. Parang masaya dyan. Car show. Binigyan pa ng idea ni Tin Rivera. Okay, Express, ikaw. Na-try mo na sa kotse? Wala, ma'am. Di ako mahilig magkutsi. Mahilig ako magmotor. Na-try mo na sa motor ko tinry, ma'am. Paano yun? Parking mo sa may kasagingan para hindi makita. Saan bisaging? May bisagingan pa ba? Sa probinsya, alam ng taga Davao yan. Pobre lang ako. Doon sa sagingan, may mga yung patay na dahon, yun. Doon mo ibanig yan. May banig ka na dala. Di, yung patay na dahon, Yun yung ibabanig mo, Yun hindi ang makate. hindi, wala nang kati-kati yan. Okay, balik tayo kay Digong. Nagawa mo na ba yun sa motor? Sa motor, di ba delikado yun? Minsan Basta gusto ko mag-helmet ng lang, sir. Privacy. Walang privacy. Tama eh. Noon tayo. Kaya nga sa sagingan para may privacy. Oy, Kaninong sagingan yun? kapitbahay mo. Okay. So walang tao. Oy, sabi ni Tigas dito, sa dental chair daw. Bakit ang layo? Kung ano pinapanood mo. Okay, tough question number 2. Express. Go ahead. Nakapag-video call ka na ba? Hindi ako mahilig kasi sa video call, ma'am, yung magdila-dila. Kita ko lang yan, ma'am, pero hindi ako ganyan, yung magganyan-ganyan. Parang magdila-dila, ma'am.
ilabas yun nila maganyan. Yan. Walang ganon. Wala akong ganun, ma'am. Wala mong uso yun. Telepono lang dati, ma'am. Mahirap na may, sabi nga, digital footprint. Hindi, kasi uso na yun ngayon eh. Baka LDR, di ba? Ikaw, ano nasa na lang, ma'am, dahig video ka. call na lang, ma'am, na sa pamilya na lang. Yun Pero na yung lang yun. dila-dila, wala. Wala kang anong color suot mo? Walang ganon. May tinanong lang. Yung tinanong ka lang. Pinakita sa'yo. What you wearing? Mga ganun. Sabi ni Sel, OMG, dila talaga. Ano masasabi mo, Express? I invoke my right to privacy, ma'am. Tay Digong, na-try mo na mag-video call? Mag-video call? Oo naman. Ano tayo, masabay tayo sa technology. Mas bata kasi sa akin. Pagkaitad lang tayo. Anong masasabi mo? Anong review mo? Ilang stars ang video call? Review. Gitna lang, 5 lang. 5 lang. Hindi Iba pa rin ang personal interaction. Pero pag di na kaya, sige, bitaw na sa video call yan. Paano yun? Ibigay na ang ligaya. Ay, may gustong tumingin si Likodini. Oy, Magaling gusto ka mo daw tumingin? sumagot. Pwede ka daw bang maging regular guest sa show? Ay, delikado yan. Mahal ang appearance. Wala nga appearance eh. Voice appearance. Oo. Okay. Voice appearance? Nag-appear ba yung voice? Si Mang Kanor Pasali, hindi naman tinatanong. Guys, Ikaw nga. matatanggal Express, na talaga ako dito, guys. ikaw Mang Kanor. Na-try mo na video call? Oo, lahat. Tinry ko. Lalo. Sige nga, patingin cellphone. Pwede ba yung sa Nokia? Okay, Iba na kami. tough one question. Masarap ba ang single, ma'am? Express. Signal, ma'am. Sabi nga nila, expert daw ang mga signal, ma'am. Kaya masarap. Agree naman, sabi ng friend ko na si Brandon. Agree siya dyan, ma'am. Si expert So, nakatikim na. ka na ng I single, ma'am. invoke my right to privacy. Okay, pasok. Tay Digong, Signal, ma'am, number one. masarap ba ang single, ma'am? Di ka lang. Sasagot ko sa lawyer ko. Okay, hello po. Hello? Ikaw kumausap, Mang Kanor. Hello? Uy. Lawyer na to. Si Attorney Sal? Attorney. Attorney Sal. Ikaw ba ito, Attorney Sal? Bat. Ha? Attorney Bat. Bob? Bat. Galit. Bat. Maayos ka yan, Bat. Ba? Spell. B-A-C-H. Attorney Bat. Bat. May pa-itch-itch ka pa. Hirapan na nga ako magsalita eh. Oo. Attorney, anong masasabi mo? Masarap ba ang single, ma'am? Masarap pag matagal ng single. Tuwang-tuwa si Tita Max. Yari ka talaga, Tita Tanya. Yari ka talaga. Masarap daw ang matagal ng single. Bakit? Attorney Bat. Masikip na. Sabi ko na. Agree ka ba, Mang Kanor? Hindi niya na alam kasi yung ibig sabihin ng masikip eh. Mang Kanor. Masikip pag Dax. Pag-Diyos. Pag Diyos, maluwag talaga yan. Basic. Ay, naku. Si Okay. Papa Charles gusto pa tumawag, may istasyon naman siya. Si Charles ng saan ba yan? Nasa Station Davao, niya? nasa Davao. Sa Davao. Mag-on-air dito. Tay Digong, paalam ka na sa mga fans mo sa TikTok tsaka sa Facebook. Papaalam na ako sa inyo. Tawag na ako ng chika bibi ko. Luman-luman, chika baby. Salamat, Tay Diggs. Salamat. Salamat! Ayan, salamat sa ating mga At saka kay Attorney Bat. attorney bat, mga panauhing pangdangal dyan. Salamat kayo.
Thank Masarap ang tingle, ma'am, sabi ni Brandon. Si Brandon. you. Ay! Ikaw talaga, Brandon. Siyempre, masarap talaga kami. Masarap kami magmahal. Pero masarap din kami. Palaban din kami. Hindi kami magpapauli. Kabisyo, daghan salamat po sa pagtutok sa tawag ng katas. 802-8832-6163. Save mo na yung number na yan. 02-8832-6163. Ayan. Sa mga nagtataka, may mga konting inayos lang po tayo. May mga konting technical problems due to bad weather. Pero shout out sa aming engineering team. Boss Mon. Na nandyan ngayon sa BSA. Walang tulugan yung mga tech namin dyan dahil para maayos at Dati hindi natutulog gawa ng dalawa-dalawa yung kachat eh. Ay! Tatlo! Tapos ngayon, hindi nakatulog dahil inaasikaso ang Oo. ating signal. Oh, salamat. Signal, ma'am? Signal, ma'am! Para makarating tayo sa mga signal, ma'am, na nakikinig. And sa mga gustong mag-share ng kanilang mga kwento para i-live drama natin sa mga katas na Saan nakalipas, i-share? PM nyo lang sa Uncle Dagol or sa Tanya Chinita. Or kung gusto nyong, ayun yung i-drama, gusto nyo kayo mismo magsabi. Tawag ng katas yan. Yan. Anong tatawagan, Mang Kanor? Alam niya yan. Ay, Para may ambag ka naman. 02-8832-6163 in exact order. Ano gusto niya? Eksakto. Hindi naman loto. 02-8832-6163. Save nyo na yan, mga kabisyo. Bukas po makakasama nyo po ako 3 to 6 p.m. para sa Retro Sabado. Pagkatapos nun si Uncle Dagol naman. Makasama nyo ako sa 6 to 9 p.m. bukas ng gabi. Mag-disco-disco ta sa Love Jam. At syempre magpalista na sa Love Knows No Boundaries dito sa Manila Broadcasting Company Building, CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. Nakatutok din sa atin sila Ma'am Nicole tsaka si Kuya Ren. Oy! Boss Ren, bata mo ako. Oy, Boss Ren. Hello, madam. Good evening. Kinakabahan talaga ako pag sinasabing bata mo ko. Parang hindi talaga kayo gumagawa ng mabuti. Hindi ibig sabihin, bata mo ako, kahit utusan ako, payag ako. Ganun yun, basic. Dagan salamat po sa mga nakatutok sa TikTok and Facebook. And abangan din nila, Tita Tanya, ang pagpunta natin sa mga lugar nila. Pag Bakit? nahuli nating naka-Love Radio, Sa baybayan, sa tindahan. tindahan, kung saan man yung pwesto mo, tas naka-Love Radio ka, basic, bibigyan natin ng 1,000 pesos. Plus grocery. Oo. Plus, meron pa yung, Shout out sa radyo. Shout out, oo. So, abangan nyo lang yan, ha? Daghang kayong salamat! Nakasama niyo po para sa mga katas ng nakalipas Uncle Dagol. Tita Tanya With Chinita, Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Let's get... Metro's number one, Love Radio. Basic!